Today we're going to test the potential of this motorcycle in the road. CBR 600RR 2012. So let's test it out, guys. Come with me. Like a boss, turning like a boss. Nako po! Yan. Natawin natin ng first gear. Ha? Ganda. Salamat sir ha. Tara. Malog! Lumulundag ako. Dapat dito sa patag. Lumulundag ako. Masyadong maalog yung Santa Mesa. Happy yan. Sarap sa tenga, grabe. Parang F1. Sarap. Record pa rin. Dito mura gas oh, 59 lang. Kaya papagas na kami.
Second gear, 100, hindi pa red line ng second gear ah. 170. Holy shit. Yun know. Yan yung matipid pag city driving ka lang. Kaya gusto ko rin mag-avail po talaga ng electric vehicle, no? Malaki matitipid ko sa gas, lalo na ngayon mahal po. Pagas tayo sa Shell. Okay. 95 octane lang sa Shell. Pagas tayo. Dito. Sir, good morning. 170 po, 95 octane. Di na sir, thank you. Slide pa pala. Uy! Gago. Wallet ko. Traffic yata. Hindi mo na kailangan magsigod na dito. Solve na solve ka na sa first gear. Saka hindi siya ganun kalakas kumain sa first gear. Traffic gaming, traffic gaming. Basic na basic. Mahuli tayo dito. Nasa bike lane tayo eh. Ay, wala ka namang ibang sisingit ako di sa bike lane. Kahit nga enforcer kayo na, nasa bike lane eh. Tayo mga Pilipino, pasaway. That's our nature. Ano na talaga tayo. Tingnan mo ito mga jeep. Bike lane. Doon na doon na tayo magko-compress sa bike lane. Ayun ang bike lane niya. Huli tayong lahat.
Kasya ba tayo dito? Thank you po. So bros, dito ko natatapusin po ang vlog natin. As you can see the performance of this motorcycle. Wow, it's just purely wow. Shout out to Benelli Ortigas, oh. Pinagte-test drive ako lagi ng motor niyan and one of my option to upgrade. Pero simula nung nakapag sports bike ako at nakasakay ako ng ganitong motor, decidido na ako mag-upgrade sa ganitong motor. So abangan nyo lang kung ano, bahala na kung ano available sa marketplace. Pero ang option ko is CBR na 600 saka R1 na 2003. So hindi naman kailangan lagi bago dahil technology lang na may na-add doon. As long as may ABS, may gas gauge, and kompleto yan, meron kang temperature gauge, okay na yun, di ba? Hindi naman kailangan laging bago. So sana na-enlighten ko rin yung mga viewers na hindi naman kailangan lagi bagong motor. Kahit anong motor nyo, okay na yan. Ako kasi hinahanap ko is speed. And nandito sa motor na to yung hinahanap ko, above. So thank you for watching guys. See you in the next episode. As always, is your boy PrincePrettyPancake.